Bye-bye. Dito tayo. May kukunin tayo. Ay. Kukuha tayo ng dragon fruit. Unahin ko ito? Ha? Ito. Ay! Aray ko. Yan. Ay, no! Chuchu! Yan. Mukha po tayo ng ano. At saka pala po, yung mga hindi pa po nakaka-subscribe, subscribe na po sa channel ko at para po ma-update kayo, pakipindot na rin po yung notification bell. So, para po ma-update po kayo sa mga bagong videos ko. Ito, meron pa po tayo, dalawang kukunin doon ng dragon fruit. Papasok lang ako dito. Ito. Dito ang daan. Sunod ka dito. Dito. Susuot tayo dito. May baging. Ito. Oh, bukod sa dragon fruit, meron pang sitaw. Sa isang araw, manghihingi din tayong sitaw. Ito, oh. Yan. Yan. Meron pala talaga sadyang ganun. Nilalanggam na, matamis to. Huy, huy. Aray ko. Ang sakit makatinig. Aray. Ay, ay, kumakatas. Oh. Ano na to? Kinain na ng ibon. Aray ko, sakit. Yan, nakahingi tayo ng 3 dragon fruit. Pero yung isa binutbut na ng ano, oh. Ano ba to? Kinakain ba to ng ibon? Ayun. Sayang naman tong isang to. Yan, lalabas na ako dito. Ulit. Daming langgam. Aray ko. Ala, nahulog. Sumabit pala yung pa ako eh. Dito na kaya tayo dumaan. Yan, sasabit pa mo dyan, sakit makatinik. Yan, nakahingi na po tayo ng dragon fruit. Magpapasalamat po tayo sa inay. Bye-bye! Sa ulitin po. Bye-bye po.